Hindi, mga bata pa kami nun. Yung merong mga tanim, merong fish pond, merong... Pigalong ka na, bisag uyang man ko. Kaya Mamis? at ayaw, sa kataba. Oo. Raman ka dyan. Wala man day man ito, day man maaraman. Di ka magaling, di. Time. Pag, ano day? Islam, Naputol. Kasi nga, ano, maliit lang ang Panginoon. wala inaman Uya na, igwa pa. Plus na sa rubo. Siguro ko tayo yun ba? Akira. Uy, sa sakit na yun. Itim. Makadusong ka. Sa na yun. Ayan guys, si Bunka. Si Mama din. Mainit pa ito yung niluto nila. Ay, sa'yo mo, tignan. Bitin, hindi pa. Ayan guys, hello, hello! Kamusta kayong lahat ulit? So ayan, may pupuntahan kami ni Bunso. Bagong ligo siya, wow! Pares na araw lang guys, baka sabihin nyo, hindi pa ako naliligo. Inano ko lang kasi ano na yun, mahaba na yung vlog kaganina, kaya... bibili kami ng ng santol. Si ate, may pinapanood mga Chinese drama. Tara, yun na naman kayo pa. So yan, si mama yan nag-iigib. Matago na naman. Mabibili kami guys dyan sa may dyan sa may unahan lang, sa nahaw ng santol. Matamis kasi guys, natikman ko kanina. Tara be. Tara, ba? Mauran day man. Ay, di ka na maiba. Ay, ikaw ang kapag din. Kwaon. Dahil na. Kwaonan. Dahil na. Di ka maiba. Mana? Oh. Kayle. Tada. Let's go guys. Madami na naman bunga yung kakao. Ayan yung kakao. Tapos yung mga langka maliliit pa. So yan guys. Wala pa naman silang ginagawa. Kasi nga magwawan pa lang. Tapos mabuhos pa ka mo ba mamaya day naman. Ay hindi naman pala magtatrabaho siya ba mamaya. Doon sa binuhusan nila. Si Onik. So yun guys, welcome sa aming kaharian. Ito nga po pala yung kaharian namin. Kaya nga maanahaw. Kasi madaming puno ng anahaw. Ayan o. Ayan yung. Uy, huwag kayong maingay. Kung alam nyo lang, dati dito palagi kami nangunguha ng mga prutas. Yung hindi alam ng may-ari, yung nagnanakaw. Hindi, mga bata pa kami nun. Yung kagaya ng bayabas, si Chico. Tapos pili. Uy. Dayman. Ay, ito sila naka-istorbo ko man. Duman ito. Mangga kasi wala nang. Ay, yung mangga to na malak yung mahaba yung ganun. Wala man bunga na. May avocado kasi wala nang bunga din. Bakit? Ipapasyal ko kayo sa aming kaharian. Tara. Madaming kangkong, ayan o. Kangkong. Tapos eto, dito. Asan yung santol? Nakita mo? O, wag na tayo magpaalam. Tara na, kuha na lang tayo. Hindi na pag-ibahatig dilangan siya. Kumuha na ng bang santol, di ka na magpa. Oh, madami ngayong bunga, guys. Anika. Ayaw niya man. Manakalay na ka. Ganda yung kangkong nila dito. Kami guys, kapag maggugulay kami, dito na kami bumibili sa kanila kasi madami nga silang tanim. Ayan, may pinya dyan. Pero may tanim din kami doon banda. Ano yun? Yung galyang. Hindi. Ay, okra oh. Okra. Yung galyang, hindi siguro yun Ay, ang haba. Papatigasin yan. Tapos itatanim ulit. Ay! Hulog pa ako. Ang bilis kong ma-distract, no?
Yung galyang, ano siya, yung dahon niya, yung malalaki na parang ganto. Pero, yung color green, tapos malalaki. Tapos yung sa ilalim niya, yung unod na sinasabi, yung root, yung ano, ayun yung kinakain. Oh my God. Asan sila? Uy, ano tayo, trespassing tayo, guys. Tapos meron dyang mga duck, mga itik. Ay, hindi yung itik, mga pato. Uy, saan? Ayan, mga pato, guys. Pato. Natatakot na ako. Ito. Ay, may aso. Ayan, may pabo. Ay, madami pa sa dito. May fish pond. Ang ganda ng ano nila dito. Kaya, ano, ganyan din gusto ko sana sa amin, sa may likod namin. Kaso hindi naman namin yung lupa. Yung merong mga tanim, merong fish pond, merong mga hayop katulad ng mga pato, mga manok. Hala, ayun sila. So yan guys, yan pala, ano na yan, kalsada na yan. Dati dito kami dumadaan papunta dyan sa kalsada na yan. Dito mismo sa Manahaw. Ano daa? Ha? Ano da ba? Di ba bakal kaming ano? Okay lang. Sita ba? Ano yung masakit oh? Ano? Pwede man. Ito ako nalugod sa mabayad. Patubog mo sa'yo. Bayo mo ito. Patubog mo sa iyo. Ito na. Para sa ulit. Ulit na. Dahil naibahan ko. Pababa na ako lagi. Kuraban ako. Sa baga para dalaga nakapasirang gabi. May bayobos. Ano pa lang? Ay, mali ko ito. So yan guys, ayan yung ano ka na? Pabo ang lawgan. uy, ano ba daw? Sa bado ko pagkusong ko. Kaso ano, mapulutan. Tapos ng pared. Balo ka. Arlis, ikaw na lang ko kang ano, plastic duman. Wala akong dalaga na. Ben, si Kayle. Plastic. Kayle. Wala tayong ano, lalagyan kasi pagpunta sa taas, di man pwedeng ihulog. Dahil na. Eh, yung ane. Nagdokdol ka? Aw. Ayan guys, oh. Dalaw na siya. Tapos matatamis talaga. Ang ganda ng bunga niya. Ang bangkokilian yung sige dagdag. Alin? Alin? Arin ang Bangkok? Une. One? Une, katlag yan. Ini ano ini maalsom? Par masirong yan. Masiraman yan. O to ba arabot yan o jaga wagi arabot mo yan. Luway-luway Ini ka sana. Bangkok ali. Una ang bangkok na kulaon. Iyan ang nagtataklan. Bisirong ko ng bangkok. Tapos ko yun eh. Hinalot ko naman. Ini siya Bangkok. Oh, dyan yan. Ay digde. Tanay daw ko mamis. Cuma amis an. Nonton na yaw. Tanay na. Malini ka mo ka o talaga. Sarnay pa pisaw. Pigalong ka na pisaw ko yung bangkok na kaya. Kaya. Ay dakulaon. Drakulaon ang pisaw ka ng bangkok. Inan masiram. Mamis. At ayaw. Sa kataba. Oh.
Isa naman ini, oh. Babarabad mo bala pa. Ah, yan ang bangkok. Iyo, O, kaso bang batak ilaw dagaw. na ini. Ay, bago. Ilaw, Kung maura, bago. nagtarak-dagaan. Bago yan, oh. O yan ba, kaya mo ang baaw. Yan ang masira mo. Kuha kang laugan. Kaya nga ni Kuan na duman kay ni. Gaya, mag-plastic yan. Dahil mong plastic digde. Is maamutol. Dali, ito sa release. Iba, ako na ko madali. Ilan nga daw? At ang masira mo yan. Tignan na. Basok daw gani ng bangkok. Guys, ang laki ng ano yun ng buto. Masira mo noon inabasa ka. Yung bangkok. Dahil para sa tulad, may karaman ka dyan. Na makabakalang mas kinapa. Arles mo ako kita magaling. Hindi ka na. Kita plastic Arles. Puro na. Nagpapayag akaw. Iba, ako na ko madali. Hindi na Arlis. Maura ko magsumulong bago. Pinabuhay ikaw. Ipanidugdog ko ng buhay mo. Naiinis na siya. Masaya na ka mo. Ano nga ni ini Chico inya de? Nagdirig di. Eh di man ang Chico. Puti ulit mo na. Yung sibilaan. Sa'yo nag-scale. Ano ba? Sa high school dyan sa. Kaya ito dato diyang budak. So, kay aba. Puti mo na kula. Yan guys, meron ng plastic. Ano ba? O kung kakatunan. Pitong bulan. Puto o iyo. O, ito Puto o naman ba? ang dakula. Yung Bangkok guys, sa mismo. Tapos meron dito ano yung iba kaso wala na siya masyadong bunga. Ano, malaki yung, ayoko ng malaki, gusto ko maliit lang kasi hindi siya like ganyan. Oh. Miss ko ang iba. Pwede sana Ano yun na? Kaya daw. Ah, Masira ulo yan. Sisira kong adubong. Imili ikaw, gilisan ko. Kinagan ko kiba. Masira mo palang gusto. Alin? Ang kakisaw mo kakaw yun. Buwan. Pag ano kaya, Blade mo sa lugar ka. Diba? ano, hindi man Ulit ano de. kong mga haw. Islam. Magkuha ka sa lang sa kuha ko. Sige na. So yan guys, yung medyo maliit kasi hindi siya masyadong maasim. Oo. Ay, naputol. Kasi nga, ano, maliit lang. Bakit nga, may, Ano nga ni? ano, Mora ko na sa ito. oh. Kata na ba? Okay na. Wala yung naman an. Ay, Kuya na, ikaw pa o. walang ano. Ba't pumupula yung ano, ay. Ano mo? Talinti. Ang masik ka. Kung maulog ka sa lunta ka. mas nasarubo. No reaction, char. Ito medyo malaki tayo natin. At auyan. Oh, hindi na. Ano? Sabi ko ang dito. Uni na oh. Kuya, pinay kan maestro. Kita. Kimpay diya. Uni na oh. Des. Uni oh. Patay man maku ayana. Ayo kaya yan makuha. Nanday ko man iling. May maligdo. Ay, gongo, ala, may malig, ano? Malig. Agad na yung magkibungan, nagatakdan. Iguan niya ako na Ayo. Agad may maligdo bibigat ng uba nga. Wala man lang kita ko na igwaman kaso diet. Ay lang sa taas. Oto oh. Oto ba yun nasa taas? Okay na. Oh, yun nasa taas oh. Ito guys, malaki. Medyo malaki siya. Wala na kasing malaki. Kuha ka nga ng... Ay, wag na. Wala na siyang bunga yun. sige picture. Bila ba yan? Ano pa naman? Padugat naman. Ito picture pa. Eh, lapa. Oh. Saya ka nagkaniman sa kiyaba. Lapa baga. Oh, ini nga, may ulod. Okay. Lapa na naman. Ito, arin. Bila siya. Ay, wala masyadong bunga. Maliliit pa guys. Oh. Makuhaan pa lang. Uy, Mahulog kayo. naulog ko ng ganda. Malapit ang pili-pili. Anak. Tama. Duman ako lang ng pili-pili. Saan ito? Duman? Ay, utong pili ako dyan pili-pili. Ito yung dinero pa niyo. Alam ka mo, ang dami masakaan. Pili din dinero pa niyo. Pili-pili. So, sa nauulog baga na may Oh, dyan, ikaw tubo. dyan. Masiram ito. Ako nila nakakaw. Pilo iba. Damn. Ito. Aray. Tapos ka na. Ano? Sakbag? Tinulog. Oh, ini nga. Kaya mong bagay ng bunga. Oh. Ano yun na? Siguro ko tayo yun na. Akira. Dapat Alar. matulog. Bila. Kanya tako kaya nag-ano. Alis mo na. Oh. Hindi na. Malalakot ko. Magkukurwanan daw. Nasabat kaya.
Ulit sa sakit na yaw. Itit. Naaw ulit yung minama. Eh, hindi ito makakasal ka pa yun. Kakaba! Maringan yung gabi na. Ayan guys. Kung binakan ulit na ko ka Ano din. ba? Sa payo. Bak Oy! Deka mo na magtakdag ba? Laban na magtaktaga! Baka maanuan ako. Limpis mo matasan ulit. Okay. Alas! Basta na Ito kung madam. Mamaya na. Ay! Bing. Oh, tagas mo pang doon. Bidrak ko lang ang palan. Papuwag na. Makadusong ka. Kasi Ramina. Baka ika! Mami Son, Mami Skyline. Ulit sa tayo itong... Ano sa tayo itong nakakaw? Naadong ka siya. Iyo. Ay, tigaanon ko man yan eh. Ay, nandun sa barbo ng ano, ayam. Ay, kumabok Iyo ka na. daw ng ano. Matagas. Tagas kaya. Bata na pasok. Ako oh. Wali. Pagduto, kang kamuti. Ay, nandyan sa barbo ng ayam. Kacho na. Pamaruan. Uni amya. Aw na sa tayo itong nagpisaw. Naalong ko. Kaya palang maribo ko na. Ito niya ay mabigalap niya. May sugo na. Makabuhay. Magatang tabo. Dahil nga ni sa buya na gano'n. Dahil kung buhay. Bitin? Para Bitin na ni pa, oh. Rumani ka. Yan. Kung buhay. Dahil man. Uy! Di ko kwa. Uy! Hala! Puro ka nito. Ito dakol pa kukuha. Baka matakdagan ako sa payo. Bigyan ko lang pala. Hindi mo man pag-ubuson ba? Bulik ko Kinauna. ako. Kinauna ni Aba. Una, nila pa o natakdag. Dahil unik ko Pag ako. araw mo kayo di pagtakdag, minaitom ang ano niya, arog kay mi oh. Pagtitang ko, nalalanog. Uy! Kung dahil si Aba, dahil ka murakasan taon. Uy! Ala! Ulit duwan ang Ala! Uy, dito ba? Makakalaban kami sa payo. Kunin natin. Masasapul ako sa payo ah. Uy! Oh, pikwa ko sa na yun. Tawa na nila. Ala! Oh my God! Ba! Mapayo kami! Kurang ka ka. Oh, araw ka yung kula unaw. Uy, basahin ka na nagkukuha. Dumang ka part. Par, sayang o tuminama ulit sa pared. Be lang yan. Uy! Bitin? Ang lagahan na nila. Dapat durda ko na eco bag. Ano kay Mamis? Mami Son? Si Bunso. May ka daw malun. Bitin? Dito tayo baka maulugan. Ha? Diba? Tama na gayod. Sabagay, dakulon naman na tao sa arong mga trabahador. Sige, dagdagan mo na ba? Uy, pag-ausap ay ano mo, kaya mo yan. Dahil man ubal niya. Iyo. Ito pa oh. Nailig. Hindi pa. Dakol pa man duman na nagkaaral urulog. Kula ko ito. Ulan mo to naman oh. Mamaya na pagbaba na, maulugan ka mo sa payo. Uy, kita sa baba din yun, kaya mo. Ba, ang birthday dahil mo ang birthday sa pusungong kita. May birthday. Iyo, may green pa. Ito nga, ligaro medyo ano pa. Ini ang plao. Nagkong raw birthday pa ka. Kaya ada kinuha. Birthday pa ka. Ito mo ka kami. Birthday pa kaya ada kinuha. Dahil mo nambak na raw pa birthday. Ako man na. Lamang na. So yan guys, yung kalati kay Bunso. Ang sarap niya. Ang sarap, ang ganda. Ang ganda oh. Bago kasi. Bukas? Open. Oh, si Arlis. Bubukas mo kay Open. Arlis. Uy, may doon. Ang kamis. Uy, Atina, may doon cellphone din. Kan indot nagrawog ini. Nagralapak sila pagkajam. Anip, Mami Son! Ang panahon ano?
Pati balat nito matamis. Pag lugsot kay boy na ano kan daga. Di ako boy ubal sarap. Bulit nga nga ilong lapak na nga ilong. Pera pasayang lamang kan daga itong ayam. Pera ba ko magaw yan ka? Lana. Di ba? Wala no ko na. Wala mo. Oo nga. At siya na nito pagkaunon. Sayang kang ubak. Lalo kung ating yung bulit sa pili. Yamis nila sa santol. Ito naman sa toya. May santol pero man mamis. Ito yung pabukas na. Lobat. Man talagang kan? Si Dave. Mamisan. Hindi ko ito ba? Kailangan ko lang. Takaw. Ano? Ano yun? Dito pigwa mo naman. Sumabit. Yan na si Aba, bumaba na. Ay, sure kayong wala na, be? Saan sa baba? Eh, kulang pa. Kulang pa. Tara na, be. Meron pala dito silang iniigiban. Ayan ba? Dalawa yung plastic baga ba? Ano dala? Ano mo ka na pisog tapos hindi ka na magbirindal budak mo magay. Grabe man. Mara. Salamat ate. Salamaton. Uya nang dalan na. Oo. Uya na. Ayaw nga ni. May dalan dyan. Sige naman na. Salamat. Ikaw masaing ka na. Ngayon ka ba ka? Aw. Kato na. Ay, hindi pa siya no. O ni so ano mo santol mo malingawan mo? Ko sa yan. Ha? Lago man nina. Aw. Salamat. So yan guys, lobat na din ako 7%. May nakulado man na kaldo-kaldong ba Oh, hayaan mo na, tama na, hindi ba yun sa atin? Ah, be, may biriran! Ate! Ate, pagad ako kayo ng date na biriran! O, ni biriran! Ah, sige, salamat! Guys, nakita ko may bunga siya, ayan o. Ayan. May bunga. Para tayong ano. Ayan o. Meron pa dyan, na mababa. Tingnan nyo guys o. Ang garden ko, paldo-paldo. Garden mo? Ay, ito gusto ko tong hilaw. Huwag na yung maliliit. Yung ano lang malaki. Asan pa ba? Wala nang bunga. Ito oh, paldo-paldo ang garden. Meron ako nakita sa taas. Taas yata. Ito oh, paldo-paldo ang garden. Ah, paldo-paldo. Paldo. What? Tara na. Ini oh. Kaya mo. Hinog na yan. Iso. Kodawles. Oh, nahulog na. Aray ko ha, aray ko. Grabe naman. Puti na. Tara. Nakala. Tara na, be. So, yan guys. Let's go. 4% ang ating GoPro. Ikaw Oh, baby. Magdoon na. Tara na po. Yan guys, tara na po. Asan yung dala mo? Bigyan mo si Tita Joy. Ay, so tara, matawa kay Tita Joy. So yan, ayun sila. Hoy, wait lang! Yung sa akin! O, yun ang percent na lang. 3%. Mapili ako. Uy, maulog! Sa ano? Kasal? Okay na. Kanax. Uy, ano malsom? Mami son. Mami,
Super. Ayan na guys si Anika. Nanonood ng cartoons. Wow, iyok-iyok yun. Tapos dito, ay! Matalim! Ayan sila na. Tinatapos yung buho sa beam. Tapos nilagyan na dito nila papa ng, ano yan? Kung ganito lalagyan ng hollow blocks. Yung lalagyan ng hollow blocks. Yan po yung pagkakagawa nila. Para makita nyo din po kung paano, hindi nyo nakita kung paano nila ginawa. Pero yan yung ginawa. Ayan. Tapos, hindi ka na panikaan. Pati aldawan ko tayo ka. Half day lang. Half day lang, te. Bagong ganda, pinapagano ka. Masakit mo talaga dyan sa angkot. Padaan ako. Halika, tara. Kain tayo. Anong sira? Anong sira? Santol. Anong sira? Sabi niya, anong sira? Anong ulam daw? So yan guys, si Bunso, nagbalat na siya ng santol. Wow, sarap. Marita mo yung magkaon? Si Mama din. Isira pa man yung sira. Tapos, ito yung niluto ba? Mainit pa ito yung niluto nila. Sarap. Ang tawag dyan, adobo sa gata, adobado. Ayan, ginamit. Ay, sa'yo mo tignan mo, pang kita. Mamukbang. Gusto niya magmukbang daw. Bitin, hindi pa. Bitin? Madami pa dun. Sarap. Gusto ko nang kumain. Naglalaway na ako kasi si ate pa nagbabalak. So yan guys. Tapos na po itong sa taas. Ayan na. Tapos na yung beam niya dyan. Tapos doon naman sa baba. Naghahalo siya. Ayan. Ayan. Para na dun sa yung aasintadahan nga po. Tama ba? Asintada. Yung tawag sa paglagay ng hollow block. So yan, kasi hindi pa ako naliligo. Mamayang, pa yung alas 2? Mamayang 2:30. Meron kaming online class. Kaya maliligo muna ako. So yan guys, si ate yung nalagay din. Nag-labor siya. Brown out? So yan guys, brown out. Walang kuryente. Kaya ayun si Anika, hindi na nanonood ng TV. Lakas. Anika, tulungan mo rin si mama mo. Mainit na. Huwag kang payong kami ka. Payong ang mama mo. Okay. Ano di ako? Pambaon-baon daw. Anika. Oh, tubig. Laganan mo, ate. Oh, ilag mo naman ate sa tubig, oh. Wala ka dyan. Kamay ito tayo. Padaw na yan. Hindi, mo muna pag yun. Anika, pasaway ka. Mainit, pasok doon. Bae! Ikaw pasaway ka? Anong taas? Mainit sa taas. Maanong ka man duman? Nani ako dyan. Kaya. At siya na lang na alas 4 maan. Pasaway. Magkatulog ka muna. Ito. Mahalubak na dyan. Malaghalubak. Mainit.
Ano? Kulog? Kulog ka sa likod. Hoy, mahilig ka pa daw. Kulukan yun naman. So, ikaw viewers, tipo kadapalan. Brown out. Bati hanggang alas 6 dahil yan ang brown out. May post ba si Aleko? Joe. Dapat itong aga pa. Narayan. Yan. Ang dagat. May balde. So yun guys na lupa, ililipat doon dito sa loob. Mama! Punta natin siya na si Dana. Brown out! Ano si ate? Di talaga magpapapigil. Ano sa'yo mo, Anika? Ano po? Ano? Lobat? Dahil pa sudan. Oh, di ko naman password kang cellphone ni Ate Shaina. Pinilipat yung guys na buhangin. Ano po? Tara na dito, Inday. Ang ano na, dumi na ng mukha ako. Inday, tara. Pa? Dali, sinubugan na po sa. Saga ka yan, mara na yan. Nani, nali na nito. Ito guys, tatanggalin to. Tatanggalin po yan. Ano po? Naligo ka na? Ay, very good. Naligo ka na. Nagugas ako pagtapos ng hugas na naligo na ako. Ah, tapos ka na maghugas. Anika, laog. Pakainin doon. Dali. Pangalan na. Anika. Ang pilido niyan. Totoo. Anong totoo? Totoo pangalan. Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Aram muna. Di ko aram. Nakalimutan ko. Ano nga yun? Jo? Ano yun? Hindi ko man narinig. Amila. Hindi ko narinig. Ano po? Hindi ko po narinig. Ano? Yan, naanig ka ba na, bra? Ba't sumisigaw ka? Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Ko aram. Ay, di mo aram. Ate, ilang taon ang aki mo? Ate, 4. 4 years old ka na. Ano? Ay! Ba't di mo alam? Ganyan o, 4. Ganyan. Wala. Nag-school ka na? Iyo po. Opo. Ay, very good. May mga star. Nabura na. Bura na. Salamat pa may pag-meter. Ayan guys. Diyan nilalagay kasi lalagyan pa talaga ito ng ano. Ala, pinas ko na. Ipapantay kasi yan dito guys, oh. Pati po yung kwarto ko papantay. Nga pala guys, yung kwarto ko basa yan. Baha yan, oh. Tubig, oh. Kita nyo yan. Tubig. Tapos ganyan na yung, ay, nalagyan kasi siya ng ano, halo. Na ano, nagbuhos dito. Kaya yan. Kasi yung mga gamit natin. Oh my God, hindi ito natin nakasikaso. So, ayan. Tatanggalin na lang naman natin yan. Subaha.
Kaya hindi ako dito natutulog. Natutulog ako dun kila mama si mama, tapos si papa dyan sa baba ng kama. Tapos kami ni Bunso sa may kama. Tapos ngayon, nadagdagan kami. Kasama na sila ate. Pero kasya naman. Matanig ako. Hindi nga, hindi ako tatawag sa angkan. Ako tatawag. So yan guys, dinayo si papa ng mga mga friend niya. Kaya ayun, hindi pa tapos yung trabaho. May may nakatayo na sa lamesa. Anika! Oo! Naligo na po kayo. Ako? Hindi pa ako naliligo. Maliligo pa lang. Kasama mo sa Anika? Ha? Sa Anika? Ano? Kasama mo? Hindi man yan maliligo. Maliligo ka ba? Naligo na ako. Naliligo ka na? Saan ako? Naligo na din. Mabango na siya. May cellphone ako. May cellphone. Ate, turuin mo nga ako dito sa Messenger. Hindi na napipindot. Ng Bakit? block. Tignan mo. Bakit hindi na napipindot? Ito, Messenger yan. Hindi na magkalabas. Oh. O kailangan mo mag-login kasi walang account. Login. Yung dapat meron kang account. Kaninong account ginagamit mo? Hindi kay sa akin. O yung account mo, yung password mo, tsaka yung email. Yun Hindi yung ko nga alam. O hindi mo alam, gawa kang bago. Magpapalit na nga. Alam ni mama to? O alam niya mama, mahingin mo kay mama mo. Hindi natin ako makakapunta dito. Wala na. Pupunta na ako. Babalik na naman ako sa Maynila. Hindi ka pupunta ng Maynila. I-chat mo, ipapachat mo kay mama mo. Babalik na ako ng Maynila. Ay, babalik ka na? Bakit? Magtapos lang na mag-aral. O kailan pa? Matagal pa. Oo nga po. Matagal pa nga. Doon ako mag-grade po. Dito. Grade 5? Ay, grade 4 ka ngayon. Umaulog ka. So guys, si Inday niyo wala na. O, babalik na ng Maynila. Next year. Next na pasukan. Wala na. Hindi naman ako makikita ng guys. Okay lang yan. Ay, nakikita ka naman nandito sa YouTube. Opo. Ano ulit ang pangalan mo? Bicolana? Bicolana girl. Bakit may girl pa? Kasi babae. Babae ako. Oo nga, bakit ayaw mo na lang lagay ng babae? Ano nilagay ko Bicolana babae? Hindi lang kasi girl. Ano yun, lakat kasi mga girl eh. Lahat girl. Oo lang nga. Girl, okay lang yan. Hindi ko magkaya. Ikaw nga, Inday girl. Inday girl. Inday ganda. Ah, Inday ganda. Ano, yung pangalan ko, Jane Yohan Manolong, may E. Manolong. Kasi, yung J, tapos yung Y, tapos I, nandito na yun, tinuldok. Tapos may Manolong. Nagtitiktok ka? Magtiktok ka nga. Ayaw ko mag-tiktok. Bakit? Eh, brown out pala guys. Yun ang ano. So, alam ko, brown out. Brown out. Ikaw, tiktok ka nga, Anika. Anong alam mo? Ay, sakan! Ganon din yung akin. May tugtog ako dito sa sayaw. Ito, Ice cream yummy. Pilot ako. Ice cream yummy, bebe. Ako mag-ikot. So yan guys, malapit na mo. Ice Uy, cream huwag nyo daw go. ubusin kasi nalagay dito. Paubusin na. So yan guys, sisimulan na ni Tio Edwin maglagay ng, Ice cream go. ayan, hollow blocks. Alin? Ice cream yummy. Ice cream go. Yan, sisimulan. Ay, sisimulan ng hollow blocks. So yan guys, kuha na tayo ng hollow blocks. Ice cream. Nalika. Aray! Ala! Ay, yung maliit lang. Minahati pala yun. Tingnan nyo. Hinati. Anika! Uy, yun ang oras na. May online class pa ako. So yun guys, maliligo na po muna ako. Bye-bye!